Okay, sarayin natin. Dali kaya. Sana nadali. Mukhang nadali. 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 Salamat. Yan ang gumuguhit po. Dali kahit malayo. Salamat. Nakaready na tayo. Sana ibiyaan po tayo. Oh, dito may tao na po. Ito na po yung nagturo sa ating kahapon. Ayan, dumarating na rin po yung nagturo sa ating kahapon. Ayan. Pumangit tubig. Ay, sir. Pumangit yung tubig. Umaagos na, pumangit yung tubig eh. Naging kulay green po. Oo, kasi umaagos na. May nahuli po kayo kahapon? Meron naman, may 1 kilo mahigit naman. Kadarating ko lang din. Hindi pa ako nakakaputok. Shoutout kila kuya. Dumating sila dalawa. Spot pa naman po dun eh, sa may kandating pa. Oo, abisado ko rin naman mga spot dito. Kaya lang, yun nga, ngayon lang ako ulit bumalik dahil nga baka lalalim lang eh. Nagdala na nga akong hagdan, no? Para baka sakali ako. Kaso pumangit yung tubig. Medyo may ilap. Nakawala. Lalakad-lakad nga ako dito. Naman ang tira po natin. Ayan, no? Plakda po. Akala ko isdang malaki. Yung pala eh, janitor. Ayan, no? Laki po. Tagos yung bala. Bumulagta agad. Nagmadali pa mo akong putukan na yung pala janitor, napakalaki. Oh. Oh, tagos yung bala oh. Laki. Sablay na janitor na to. Napansin ko may itim-itim. Sabi ko baka ako dalag eh. Yung pala janitor. Laki. Yan. Tulog ka tuloy. Nabawasan na yung ano ng tubig. Diyan ka. So ayan po mga kadiskarte. Hahanap kami na ibang spot. Sinama nila uli ako. Punta raw kami doon sa may bandang duluhan. Wala naman dito, maliliit po. Yung una po natin na putukan eh janitor pala. Yung first time na putok eh janitor pa inadali natin. Kaya maghanap kami ng ibang spot. So, naplatan po sila. Naplat yung motor nila. Dalawa pa naman sila magkaangkas. Hindi, iwanan mo na lang doon sa may ano, may nagpipispan. Tapos sakay na lang ikaw dito. Iwanan mo na lang doon. Hirap na lang po akong pambomba ko ngayon. Oo. So ayan po mga kadiskarte, naplat yung motor niya. Kaya yung kasama niya inangkas na lang natin. So punta kami doon sa spot namin. So nakahiram siyang pambomba. Kahit pa paano malalagdagan yung panghangin. Madala lang po sa vulcanizing. Malayo-layo pa po yung vulcanizing kasi daw dito eh. Kaya pagtiisan muna niya yung ano. Apo. Hindi naman siya ganun kabilis umano eh. Maubusan. So shoutout kay ating nagpahiram ng bomba. Kaya na, no? Kaya na. Para madala dun sa vulcanizing.
Tara. So mga kadiskarte, nakakita na kami ng vulcanizing. Ayun. Medyo napalayo kami. Yeah, sensya na po sa star mo. Walang problema. Okay lang. May pambayad ka ba? Oh. Baka wala eh. May dala akong extra. Saan po kaya merong spot dito? Hindi po kaya malabo yung tubig na diretso. Malabo yun dahil malabo yung ilog eh. Okay, balik tayo doon. Doon sa may gitna ng may akasya. Doon tayo muli. Doon tayo babalik. Pabulganize lang natin yung mo para mahirap pag uwi nyo. Dalawa pa naman kayo. Okay lang, okay lang. Para magkasama tayo eh. Hindi naman pwedeng iwanan ko kayo. Magkaangkas pa naman kayo. Masisira lalo yung gulong mo. Sakalang na siya. Bubulganize na. No choice. Kaya hindi natin siya iwanan. Kawawa naman. Pagilid na lang. Ayan. So bumuka po yung ano niya, rim eh, no? Nagkaroon po ng na running flat kasi. Eh kuha yan eh, alloy yan eh. Kaya medyo mahina sa running flat yan. Bumuka. Mamamal sana kami na butasan. Ayan, naka-play ka. Kaya salamat na lahat. Merong mag-vulcanizing dito ah. Po tayo, thank you pa yung boss. Oo. Shoutout kay Kuya na nag-vulcanize. Pangalan mo Kuya? Ha? Marvin. Shoutout kay Kuya Marvin. So, buti lang hindi natanggal yung pito. Kaso po bumuka yung kanyang rim. Meron po naging kubikong. Bumuka po eh. Wala, no choice. Na running flat po eh. Eh kung dalawa pa kayo niyan, lalo na. Buti na lang eh. Full na po yung interior. Kasi baka naka-flat na yan. Buti lang eh. Meron pang natagpan tayong vulcanizing. Balik na lang ulit tayo doon. Sa asog na lang. Nakita mo rin. So bibigyan natin ng sticker si Kuya nagbo-vulcanize. Para yung mga nagpapaano sa'yo, vulcanize sa'yo. Ayan, nagyan kita dalawa. Ayan na po. Salamat naman at na-vulcanize na. Pwede na ulit bumalik. Balik na po sa... Oo. So, pwede na tayo bumalik. Okay na. Ay, salamat naman. Na vulcanize na yung ano ni Kuya. Pwede na ulit bumalik sa spot. So, tara po. Let's go. Saka lang, sakay. Sige. Thank you. Ayan po mga kadiskarte, dito na tayo sa spot natin na pupuntahan. So kung mabila na kami, dito kami maghahanap ng spot. Sana makadali kami. Tayo dito sa Kamachili. Baka sakali meron tayong masilip. Ah, meron. Meron nga, Brad. Oh, karami, kalalaki, oh. Oh, lalaki. Sasample na tayo. So, yun po. Pwede naman, ano, huli. Malalaki, halika, dito. Lalaki na nandito sa gitna. Oh, nabaya naman ako. 4 fingers. Dito, akit ka rito. Gagamitin ko yung hagdan ko. Ayun o, nadali ko. Sabi ko sa'yo, mayroon eh. Bumaba po dito yung mga ito. Oh. Oh, may naman ano.
Ayos. Sige, akit ka rito. Gagamitin ko yung hagdan ko. Ikaw ang pumesto rito. Bago umuwi, makahuli ka man lang. Yan. So, nakabiya naman na tayo. Siyang papapwestohin natin dyan sa Kamachili. Kaya naman, 4 fingers. Malalaki yan. Sa gitna, tingnan mo kalalaki. Ayun na, ano po eh. Ayun, palalagay po nung nandun sa dulo. Malalaki nga, no? Yan, nakabiya naman na tayo agad. So, gamitin ko po yung hagdan ko rito. Sayang naman. Oo. Tatayo ko na lang yung tower ko dyan. Oo, so isa lang yelo dinala ko. Kaso nalusaw na po. Tagal tayong walang na puto ka, sinamahan natin siyang magpo-vulcanize. Tayo natin yung tower natin. Para may akyatan tayo. Kaya ba? Dito nga itayo yung tower ko. Para may silungan tayo. Dito tayo aakyat sa may taguan. Yun, nakita ko na po. Mga jackpot pa rin sana tayo. Nakalubog lang ano? Oo, hindi po umangat ng todo. Oo. Bali basta't diyan sa may bandang kaliwa mo, baka dyan magsiangat. Nakakalubog nga oh. Dami. Huli ba? Oo. Pala, kaya naman pala na airgun mo eh. Layo lang. Sapul kaya? Parang hindi, di umaalis yung tali eh. Mukha lang sapul. Hindi umalis yung tali, hindi nga nadali yun. Natabihan lang. Oh, tinabihan nga lang. Maganda yung yari ng airgun mo. So, shoutout kay kuya. Ayan, nanilisay din siya. Sabi ko na nga ba ikaw eh. Fish Ganero. Subscriber mo ako kuya. Aba, salamat ba. Tingnan mo, isang subscriber na naman po natin na kita natin dito. Salamat ng marami. Ito, bigyan kita sticker. Ay, dako ayos. Dagay mo dyan sa airgun mo. Ito Oo. basal. Yan, kamukha nito. Oo. Para, so, isa na naman sa subscriber natin na kita natin dito. Lalaki ng mga isda, kaso ang lalayo, oh. Malalayo nga. Bagong dating lang. Oh, pero, bandal na eh. Bandal na. Kaya mo nga, ngayon pa lang kami, pero ang lalayo na nila. So, bigyan natin ng sticker si kuya. Para makakuha tayo niya. Subscriber pala natin. Salamat kuya sa suporta. Ayos, thank you. Didikit ka na sa ano mo. Ganda ng airgun mo. Ay, merong ano yan. 15 hanggang 20 shots. Kayang-kaya yan. Kaya yung 20 mahigit. Tamo nga. Sabi ni Henry, kulang 30 daw eh. Si Henry Ligaspi. Ay, hindi. Abel Manlapat, yung kapatid ng mga Manlapat. Oo. Airgun ni kuya. Shoutout kay kuya. Anong pangalan mo kuya? Lon, Lon. Kagyat, taga-Kandating, Arayat. Yan, thank you kay Sir Lon. Subscriber din natin. Ganda, tingnan ng airgun niya. Oh. Meron ng sticker natin, big tank. Sigurado ang presyo niya nasa 20. Hindi naman. Kulang-kulang ng konti. Simulan mo na rin. Ako, nagdala nga ako hagdan, oh. Para may, kung walang akyatan. Dati doon kaya lang nakakasilo sa kabila. Ay, oo. Pero mas maganda sa atin may mga akyatan. Kaya lang, ano siya,
kontra siya dito. Kontra sa araw, oo. Sa mga dito sa magiting. Oo. Kala ko nga sino dumarating ka kung maka full battle. Maganda ka ako yung suot. Pati airgun. Ayan, buti na lang eh. Ay, nakakaisa pa lang din ako. Doon sana yung bagong hinuhukay na banda ron. Ah, sige. Ah, salamat. Ah. Makadali ka rin ng pang-ulam. Nawala na yun dito. Lumayo, ayun o, yun. Sa gitna. Malaki puno na sa gitna. Lalaki, ang lalayo lang. Eh, hindi na po kaya ng ating tali. Kaya ng airgun, kaya lang di na kaya ng taling abutin. Oh, lalaki oh. Yung nasa tapat mo na yun, laki nun ano? Oh. Tinamaan po ng janitor eh. Grabe, kaso lalayo na. Swerte po sana kami ngayon, ang lalaki. Ang problema, ang lalayo. Nakakaisa pa lang tayo. Nakasablay na rin tayo. Siya. Punong nangingitim na nandun. Oo. Dami sana, lalayo. Medyo pahirapan lang po yung tira natin dito. Na ano naman po, nakadali tayo. So, alanganin lang. Pero mahalaga na huli. Ayan o. Ha! Tamo, di pa tumagos oh. Kasi malalim eh. Timo nga oh. Muntik pa mabunot oh. Nangus, ay, nabunot na nga oh. Hindi po tumagos kasi masyado pong malalim. Nabunot na. Sayang nga. Hindi tumagos eh. Tayo. Wala dito eh. Doon tayo sa may taguan ng dati kong spot doon sa may acacia. Tingnan mo, binigyan pa tayo ni kuya ng mga niya, ballpen niya. Eh, salamat kuya. Makakapag pa tayo. May pangreserba. Salamat. O, marami-rami to. Para magagamit natin to sa susunod nating hunting. Madali ba? Gagawin ako doon sa may acacia. Dito na lang ba kayo? Dito lang po kami nito. Ay, alis ka na rin. May bisita daw po. Yung mga nakadali pa siya ng pang-ulam mo. Nadagdagan po siya, nadagdagan dito. Kung ba sige, kinuha yung pamang. Oo, kinuha yung pang niya. So, wala pa tayong spot na maganda kaya hindi pa tayo nakakadali. So, may naman yan. Uwi na sila. Nakahuli na silang pang-ulam. Hindi pa nga. Doon tayo gawi. Para makahuli tayo. Wala tayo huli eh. Ay gagawin sa may acacia. Nalusaw na yung yellow ko. Wala pa nalalaman. Isa pa lang. Diskarte din tayo sa acacia. So akit tayo dyan. Tatawid lang tayo dito sa sangga. Sana lang ibigayaan tayo. Mahirap dito. Uy, madulas. Dito po tayo. Sakali. Isa tayo mag-abang. Yan. Dito tayo magbabakasakali. Sobrang lalayo, lalaki oh. Malalaki, ang layo lang. Bahala na. Bahalang tira. Oh. Okay, saray natin. Dali kaya. Sana nadali. Mukhang nadali.
Nadali. Nadali. Salamat. Yan ang gumuguhit po. Dali kahit malayo. Salamat. Huwag lang makakawala. Maganda na yung sukat. Kaya lang lalayo. Pahihirapan tayo dito. Hindi ko pa nadala ilalagyan ko. Five fingers na. Hindi po. Ready na ulit tayo. Naka-ready tayo. Yung malaking tilapia po dumaan sa harap natin. Pulahan, di tayo naka-ready. Sayang naman yan. So ito meron pa ulit. Naku, kababa naman ang tama ko. Mababa, di umabot. Ayun na naman po. Makasakali ulit tayo. Mukhang tinamaan pa. Parang tinamaan pa. Kahit malayo. Tinamaan nga oh. Nadali uli. Kahit malayo. Salamat naman. Ayan oh, namumuti oh. Oh. Namumuti. So si kuya yun, ang kasama natin na pumunta rito. Wala pa siya nahuhuli. Layo kasi yung target eh. Mahirap pag may buhol. Oo. Hindi ganun totorit yun. Sarap sana binabanatot kaso lalayo. Buti nga nakakadali tayo. Nadali ko pa rin malayo. Nakadalawa na tayo dito. 2 putok din. 5 fingers puli oh. Katataba oh. Ganda ng mga sukat. Oh, 5 fingers. Mga sariwan-sariwa mga itsura. Mga bagong suba siguro to. Kasi yung mga natira dyan sigurado payat na yun. Eto mga bago lang siguro tong suba uli. Salamat naman. Sana madali uli natin. Ayun, lalayo na naman. Alanganin lang eh. Sana may malumapit uling malaki-laki. So ayan mga kadiskarte, biglaan na naman. Natali natin. Malayo ka, kahit malayo ka, basta tinawahan ka. Huli ka. Naku, natanggal. Hala, daplis. Daplis. Hindi naman malaki, 4 fingers lang eh. Ayan puli. Ayan, nadali natin. Tilapia ang pulahan. Oh, humihila eh. Oh, pulahan. Ito yung lumabas kanina. Lumabas uli. Kaso, hindi lang pala kalakihan. Oh. Ano lang pala, 4 fingers lang pala. Tingnan mo, hindi pa tumagos. Kasi nakaano eh, nakalubog eh. Dali. Baka natin mo, tirahin mo konti. Baka mabunot ano? Oo, baka mabunot. Yan, tirahin mo, baka mabunot. Baka mabunot nga, hindi, nakalubog kasi kaya... Ayun. Para sure. Mabubunot to. Oo, mabubunot nga yan.
Buti. Pabubunot to. Diyan na lang natin. Diyan na lang. Sige. Tanggalin. Salamat. Kalahati na lang. Kalahati lang umano kasi nga. Binangka ko lang eh. Pero sa kang tinamaan, no? Oo, malambot lang yun dyan eh. Pero di pa tumagos, no? Hindi pa tumakot. Na ano kasi, yung malalim yung lubog. Hinabol ko lang. Dinaya ko lang ng putok. Sige, kaya. Okay. Buti lang, nadali pa. 5 fingers na rin, oh. 5 na? Malaki na rin pala. Kala ko malit lang. So, buti tinulungan tayo ni Kuya. Pinaril niya uli. Makayang pa. Sayang pa. May baon ka bang merienda? Meron ako doon. Akala ko wala. May baon ako dyan. Naglibang lang ako. Wala akong tama sa bahay. Parehas lang din tayo. Ako. Baka madali pa kita. Nako. Ayun, isa. Tumama kaya? Tumama yata. Parang tinamaan. Tinamaan nga. Nakita ko gumuhit eh. Ayun gumuguhit po. Sabi ko na eh. Sa ilalim may yung malaki. Saan? Tiray mo. Umangat, hindi umangat eh. Tiray mo bago ko hitakin. Para di mabulabog. Ito. Yun sa taas. Sayang, di tumama. Tumaas. Sa taas tumama. Taas nga tumama. Sayang. Hindi, yung dalag. Yung kanina dito, hindi yung talaga. Hindi tilapia tinitira mo. Hindi, yung kanina sabi kong lilitaw, may palitaw. Dalag. Baka yun yung kanina. Sayang Mahuhuli din niya pagka gusto magpahuli. Mataas yung tira mo, kailangan adjust sa baba ng bagya. Kaya sabi ko, ang taas ng site niya. Oo, maganda yan pag malayo. Ito, nakaangat pa yung site ko nun Nakapatag yung isda dun sa site ko. Taba na naman Mga bilugan. Bilugan yung mga isda na to. Parang mga fish panggaling Ayun nakalutang na naman Madaya ka, isda ka. Dito yung kanina. Dito na naman. Yung malaki. Yung malaki. Sayang. Kaya naabuhan ko, lumitaw nga lang yung tilapia. Kala ko yung tilapia yung tinitira mo. Mahuhuli mo rin yun. 4 fingers lang pero ang taba. Malusog yung katawan. Super adjust na sa site dito. Ayun, nalaki. Ayun. Di pa naka-ready. Buka natin tong isa na to. Alanganin lang. Sapol. Huli. Huli. Alanganin lang Ilalim. Huli pa rin. Huwag ka nang pumiglas. Akin ka na Aso, tingnan mo, di naman tumagos Hindi mo natulog. Tumagos pala kaso pumalupot. Bakit buhol? Kala ko hindi ka na naman tumagos Kaso cute lang. Yun laki. Layo lang. Umuwi na yung dalawa Umuwi na yung dalawa. Walang nahuhuli Naka-scope pa nga isa Pwede na. Kulang 4 fingers. Biyaya na din to. Makadiskarte meron ulit yung sarap natin. Madali sana. Madali sana. Nadali. Oo. Nadali ko uli
Lumalaban pa, oh. Tingnan mo nga, kung rin sana kanina yung hangin ko. Doon lang sa may dalag din, oh. Diferensyang hangin lang. Sayang yung dalag kanina, di po natin na... Oo. Doon din po sa pinatukan ko na ito ng tilapia na to, yung tilag. Di lang po natin nakakuan. Talit tayo. Kaya tilapia na yung binanata natin. Nadali naman natin. Kahit malalayo kayo, huli pa rin. 5 fingers na naman pala to. Naiwan pala ibag mo dyan. Naiwan niya ibag niya pala dun. Katabi na natin siya dito kanina sa taas ng akasya. So pwede na, nakailang huli na tayo. May kasama pang basura. Water lily. Five fingers na naman po. Salamat. Thank you, Lord. Wala natin si Kuya kung wala siya mahuli. Kaya pa siya nahuhuli eh. Medyo malalayo kasi target. Kaya nahirapan siya. Tsaka yung bago raw yung air gun niya, naninibago siya. Bibigyan lang natin siya ng isda. Sana makahuli tayo na makahuli pa. Naku, lumutang ka ngayon. Ayan o, laki o. Naku, naunahan ko ng ano. Papaahon pa lang, tinira ko na. Di yata tumama. Tinadali. Papaahon pa lang, inupahan ko na. Oh, sayang. Oo. Naunahan ko ng sipat. Merienda muna po tayo. Merienda tayo, Kuya. Merienda muna. Ngayon pala akong may merienda. Tanghalian na. Konti pa. Mahuli tayo. Pwede tayo sumibat. Yung bulog na lang. So, ayan po mga kadiskarte. Yari na tayo magmerienda. So, ngayon naman po. Ito yung huli natin. Bay. Pwede na rin kaysa ano pala. Ganda na rin pala yung huli natin. Two, 4, 6, 7, 7. So, 7 piraso po yung huli natin. Pwede na rin, may 1 kilo na rin. Malaki naman po yung isa. Yan lang po nahuli natin eh. Wala na pong gataw. O ano na yung isda, si Kuya yun. Wala po siyang nahuli dahil nga medyo naninibago pa siya sa airgun niya. Oo. Oo. So yung airgun ko, kukunin ko muna doon sa taas. Abot ko na lang, Kuya. Ay, abot wala, sige. Wala na tayo mahuhuli, wala nang ano eh, gataw. Naglaylo na po kasi umahangin na po kanina. Ngayon, nawala na tuloy isda. So nawala naman yung hangin, kaya lang wala na rin po isda. Oo. So sana so ayan, ano lang natin dito. Bibigyan lang kita, Kuya, dito para may mauwi ka rin. Walang problema, Kuya. Naglilibang lang tayo. Oo. Di pwedeng wala kang maulam. Kailangan may ulam ka rin pag-uwi. So yan lamang po ang vlog natin for today. Thank you very much po mga kadiskarte. Hanggang sa muli po. See you next vlog. Bye-bye. Ayan si Kuya Tataw. Kinakuha niya yung ating airgun. So sige po. Thank you mga kadiskarte.